unboxing. Unboxing tayo guys. Kala ito yung in-order kong mga lens galing sa Lazada. Meron siyang butas. Hindi ko lang kung may dinukot, pero check natin ha. Check natin kung ito nga. Alright, may foam siya. Foam. So ito na yung in-order ko. Isang smoke lens. Tsaka isang gold. Alright guys, ito yung AGV K1 ko. Bale, ang story kasi nito, nung nag North Loop kami, nabagsak ko siya. Ngayon, hindi na gumagana masyado yung detents niya, tapos natatanggal agad. Ayan o. Kumbaga nabali yung mga locks niya. Wala tayong magagawa. China lang yun eh. Pero papalit tayo. Alright guys, ito na yung pinaka satisfying na ginagawa natin kapag magbago yung visor natin. Ito na. Tatanggalin na natin. Uy, matanggal ka. Ayan. Wow. Bali guys, ito yung gold visor ko. Itetest natin. Alright. Alright guys. What's up guys? What's up CB fam? Try natin tong ating mga bagong biling visor. Alright, let's go. Alright guys, bale, ang topic natin today is about itong gamit kong visor, cheap visor. So bale guys, gamit ko ngayon tong iridium gold ko, in-order ko sa Lazada. Ayan, nakikita nyo ba yung pagka gold nya? So ito, na-order ko sa Lazada. Hulaan nyo kung magkano. Sobrang cheap lang, 400 pesos lang. So sobrang cheap nya. Dalawa kinuha ko, isang smoke at saka isang gold. Ito yung gold yung suot ko ngayon. Siguro tatanungin nyo, Zero, bakit China product ang binibili mo? Unang-una, para sa akin same purpose lang din naman sila sa oreg. Yun nga lang, mas mababa yung quality ng sa China syempre. Kumbaga, ang purpose lang naman ito guys, para hindi ka masilaw. Tsaka syempre, plus na rin yung dagdag looks, di ba? At saka kung original AGV lens kasi ang orderin mo, 3,000 plus ata. 3,000 plus ang isang iridium lens ng AGV. Original lens Kumbaga makakabili ka na ng isang LS2 helmet. Makakabili ka na ng isang LS2 helmet na worth 3,000. So hanap lang tayo ng mahihintuan, tapos lagay natin yung
ilagay natin yung smoke lens ko. Tsaka ako sasabihin kung ano yung difference nila. So bale guys, dala-dala ko na yung smoke lens ko para mamaya palit na lang tayo, para isang ride na lang, hindi ko na kailangan umuwi. Saan ba tayo pwedeng tuminto? Mainit. Shit! Daming shit ng baka. Ay, kalabaw. Ito na yung smoke lens natin. Yun yung gold. Ito na ulit. Tanggalin na natin yung sarap. Wow. Pwede ba natin dikit ulit dito? Pwede pa. Wait lang. Yun o, binalik ko ulit yung subot niya, pero mukha na siyang bago ulit. Alright. Sige. Test lang natin yung guys tong smoke lens natin. Tapos feedback. Alright guys, gamit ko na tong smoke lens natin. Try natin. Alright, ito na, gamit ko na guys. Mukhang pag ito, mas masarap to pag sobrang tirik yung araw. Mukhang mas malamig eh. Pero yung iridium gold, meron kasi siyang parang tint na yellowish. Kumbaga mas clear ng konti yun. Ay hindi, kumbaga parang mas maliwanag sa paningin kaysa dito sa may smoke lens ko. Pero parang mas malamig sa mata itong smoke. Ayan, ito siya pag nasa araw. So, ano sa tingin nyo guys? Ano mas maganda? Kahit ito, okay lang naman sa akin eh. Pero hindi ko lang alam kapag night ride. Pero sa tingin nyo guys, anong mas gusto nyo? Yung iridium gold or yung smoke lens? Comment kayo guys kung ano sa tingin nyo mas maganda. So, yun lang. Bale yung kung naka AGV kayo, pwede to sa AGV K1 at saka K3. Mag-iwan na lang ako ng link sa description kung gusto niyo ng ganitong lens, cheap lens galing sa China. Bumili kayo kahit ilang peraso gusto nyo. Kasi mura lang. Pwede rin kayo magpalit-palit every monthly kung gusto nyo. So, yun lang guys. Dito ko natatapusin yung vlog guys. As always, ride safe always. Subscribe sa mga hindi pa nakasubscribe. Sa mga bagong subscriber natin, ring nyo yung notification bell natin para ma-update kayo sa tuwing mag-upload ako. So, see ya guys. I'll see you in the next one.